So yun, what's up mga tol. So andito si Rannel Bosita. So yun. Yan, pinaguguluhan na siya doon. So yun, pupuntahan natin mga tol. Let's go. So kapag di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe my channel and click the notification bell para updated ka sa mga susunod ko mga video mga tol. Bye! Alam ko po na marami sa inyo ay hindi nakakaranas ng pang-abuso dahil nakakatuwa na sa lugar ng Visayas Region and Mindanao Asikulat, hindi laganap ang pang-abuso at pagsasamantala. Ang mga pang-abuso at pagsasamantala po ay nangyayari sa ibang lugar. Kaya alam naman po ninyo na ang advokasya ng ASAP ay itaguyod ang kaligtasan ng ating mga kapatid na riders at ibang mga motorista. Doon po sa mga hindi po pa nakaharap at nakasama na nakikisa sa ating advokasya, gusto ko pong sabihin sa inyo na simula po noong 2006 hanggang sa kasalukuyan ay binibigyan po natin ng attention yung road safety education ng ating mga kapatid na riders at ng iba pang mga motorista. At maliban po dito, sabat po ng ating makakaya ay pinoproteksyonan at ipinagtatanggol natin ang ating mga kapatid na motorista. Sa kalaman po ng lahat, nag-umpisa ang ating advokasya dahil nakita po natin na libo-libong Pilipino ang namamatay sa road crashes. Mahigit 60% po ng mga namamatay ay mga tatay at mga nanay. At bilang isang mahirap, alam ko po na sa isang pamilya, kapag namatay ang tatay o nanay, nalalagay sa peligro ang kinabukasan ng mga anak. At dahil po dito, naniniwala po ako at ang aking mga kasama sa ASAP and One Rider Party List na kung hindi natin bibigyan ng atensyon ang kaligtasan ng ating mga kapatid na riders at ng iba pang mga motorista, tiyak na higit na tataas ang krimen sa ating bansa sa darating na mga henerasyon. Bakit po? Kung patuloy na mabilis na dumadami ang mga namamatay na Pilipino dahil sa road crashes, maraming pamilya po ang lalong naghihirap. Maraming bata po ang nasisira ang buhay at kinabukasan sa hanay ng mga nauulila. At tapatan ko pong sasabihin sa inyo, ang ARSAP ay binuo para lamang sa ating advokasya. Ay maaring may magtatanong sa inyo, Rannel Bosita, sinasabi mo na ang ARSAP ay tinatag para sa ating advokasya. Eh bakit ngayon? Nabalitaan namin na ikaw ay isa sa mga nominee ng One Rider Party List. Mga kapatid, isa lang po ang isasagot ko sa inyo. Noong dumating sa punto na minuto, may tumatawag sa akin araw-araw, humihingi ng tulong, at ang iba ay umiiyak dahil naawa sa kanila sarili. Naisip ko po, ang aking lakas na pisikal bilang tao ay may hangganan. At itinanong ko sa aking sarili, kung darating ang panahon na wala na akong kakayahan na ipagtanggol ang mga naapi at naabuso sa hanay ng mga ordinaryong motorista, sino ang papalit sa akin? Wala akong alam na papalit sa akin. At dahil po dito, kinumbinsi ko po ang aking pamilya. Ang sabi ko, suportahan ninyo ako. Payagan ninyo ako na makalahok sa politika dahil kapag wala na akong lakas, walang ibang papalit sa akin. Kung loloobin po ng Panginoon at ako at ang aking mga kasama ay inyong susuportahan at makakaupo sa Kongreso, magsusulong po tayo ng batas na magtataguyod ng kaligtasan ng mga kapatid nating motorista.
Number 2, magsusulong po tayo ng mga batas ng magpuprotekta sa hanay ng mga kapatid nating motorista. Sa ganong pamamaraan po, pag dumating ang araw na hindi may tatanggi at yun naman ay talagang darating na ako'y mamamatay rin, matitiyak ko po na may tatayo para ipagpapatuloy ang ating advokasya na pagtataguyod ng kaligtasan ng ating mga kapatid na Pilipino at pagpuprotekta sa mga ordinaryong motorista. Sa kaalaman po ninyo lahat, tunay na nakakaawa ang mga kapatid nating truck drivers na nanggagaling sa Visayas and Mindanao. Nagtitiis ng pagod, puyat, gutom para buhayin ang pamilya sa pamamaraang marangal. Pero pagdating sa ibang lugar, lalong-lalo na sa kamay nilaan, para silang mga laruan na ginagatas-gatasan at pinagsasamantalahan. Kaya kong patunayan yan at maraming beses ko nang napatunayan. Totoo po na nakakaawa ang mga kapatid nating motorista. Kaya kung ang iba man sa inyo ay hindi nakakaranas ng pang-aabuso at pagsasamantala, naniniwala po ako kung kayo po ay tutulong para sa pagtataguyod ng ating advokasya, naniniwala po ako na loobin ng Panginoon, makakaupo tayo sa Kongreso. At kung susuportahan po ninyo ang One Rider Party List, hindi po ninyo sinusuportahan si Col.bosita, hindi ninyo sinusuportahan ang One Rider Party List, ang inyo pong susuportahan ay ang mga kapatid nating mga ordinaryong motorista na walang kakayang ipagtanggol ang sarili laban sa mga abusado at mapagsamantala. Ngayon, mga kapatid, hindi may tatanggi na ang iba sa inyo ay may agam-agam o hindi lubusang nagtitiwala sa akin. Simple lamang po ang sasabihin ko sa inyo. Kung meron sa inyo na walang tiwala sa akin at sa aking mga kasama, simple lamang po, huwag ninyo kaming suportahan at humanap kayo ng iba na maaaring magtatanggol sa inyo. Malaya po kayo. Malaya po kayo. Ganon din po sa mga ibang makikilang sa politika. Hindi po kami magdidikta sa inyo. Ang mahalaga lamang po, kaya binanggit ko ito sa inyo, ay upang malaman ninyo yung malaki na ating kinakaharap. Hindi para makiusap sa inyo na inyong suporta ng One Rider Party List, kundi ipaalam sa inyo ang problema na dapat magkaisa tayo para ito ay maresolba. Sa ngayon po, wala akong maipapangako sa inyo. Ganon din ang aking mga kasama. Kung sakali naman po, nabigyan nyo kami ng pagkakataong maluklok sa Kongreso at kami ay hindi nakapaglingkod ng tama at hindi kayo na-satisfied sa aming performance, simple lamang po ang sagot yan. May bawian yan. May bawian yan. No? Yun lamang po. At bago ko malimutan, gusto ko pong magpasalamat sa inyo. Hindi ko alam kung paano magpapasalamat. Hindi ko akalain na ang daming dumating ngayon. At may parating pa pala. Oo. Ramshaton po yun, sir. Grabe, hindi ko ina-expect na maraming darating ngayon. Sa mga kapatid natin na nasa media, nasa social media, ako po ay lubos na nagpapasalamat sa inyo sapagkat napakaganda po na nandito kayo ngayon. Dahil doon po sa mga hindi natin nakaharap, may paparating po natin ang ating advokasya at ang problema na ating kinakaharap. Gusto ko palang ipakilala sa inyo ang aking kasama, tagapagtanggol kapag may kaso, si Col.bosita. Nasaan na? At pagkaroon, nawala. Isa si Atty. Tapatan ko sinasabi sa inyo, bakit
Napakatapang ni Rannel Bosita at hindi takot magkaroon ng kaso sa pagtatanggol sa inyo. Kung maalala ninyo na ako'y nakasuhan dahil sa pagtatanggol ng kapatid nating iglesia na nahuli sa maling pamamaraan, matapang po ako kahit magpatong-patong ang aking kaso sapagkat si Atty. Gutierrez po ay kasama ko at ang kanyang legal team na sumusuporta sa ating advokasya. Kaya po, kung kaso-kaso ang pag-uusapan, hindi ako natatakot dahil may kakampi akong abogado na pinangungunahan po ni Atty. Gutierrez. Pangalawa, bagaman at ako po ay matagal sa military and police service at may kaalaman sa batas, hindi yan sapat para magyabang ako sa inyo para sa usaping legal. Kaya kinailangan ko po na magkaroon ng kasama sa Kongreso kung inyong susuportahan sa pamamagitan po ni Atty. Gutierrez. Batang-bata, binata, sinong dalaga dyan? Yun o, katabi ako. Pag-usapan natin, ibebenta ko yan. Ma'am Chief. Okay, dahil tayo naman po ay hindi lamang ngayon magkakaharap-harap, pansamantala po, natawa siya, parang Tabing-tabi eh. Tabing-tabi eh. Halata eh. parang 6 inches na lang ako. Sa mga kapatid, tayo naman ay marami pang pagkakataon na magkakaharap-harap, kaya pansamantala po ay aking puputulin ang aking pagbibigay ng pahayag sa inyo at hiilingin po natin sa aking kakamping abogado na siya po ay magbigay ng message para sa inyo. Colonel, mahapon po, Colonel. Yes. May tanong po. Sir, Sino ba po ating Pangulo po at pangalawang Pangulo po? Premature campaign po ito eh. Ano po masasabi nyo? Alam niyo po, gustong-gusto kong magsalita sa inyo kung sino ang napipili naming Pangulo at ikalawang Pangulo. Pero bilang respeto sa bawat isa sa inyo, lalong-lalo na yung tinatawag nating regionalism. Dahil sa kalaman po ninyo, ang riders, ang ating hanay, ay nagmula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ang isang halimbawa niyan, si BBM from Norte, no? North Luzon. At meron din naman sa Bicol Region.